Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Happy holiday! Happy 51st National Day UEA. Tara, punta tayo sa Dubai. Tara, let's! Bababa na ako ng building, guys. I'm excited to go Dubai. Spending my holiday in Dubai, day 1. Touchdown Dubai. Sasakay na ako ng train going to Mutina, Al Salaudin. Yan guys, oh. Nasa train na ako. Grabe yung taas ng escalator, guys. Grabe talaga yung mga train station ng Dubai, malinis. Yan, oh, taas niyan. Yan. Going out. Al Salaudin Metro Station. Going outside. Guys. Hello. Punta na tayo sa bahay ng pinsan ko. Yan na guys, yung bila ng pinsan ko. Baka tulog pa yun. Aga ko kasi. Guys, bibili kami ng isda sa waterfront fish market. Ang laki ng mga isda guys, oh. Bibilihin namin ay talakitok, para sutukil, sugba, tula, kilaw. Ayan na guys, ulo ang isugba namin. Sarap niyan. Yummy, may tumi. Anak magina guys, namagi takals. Nagprepare ako ng tinola at saka kinilaw guys, para may sabaw, may kinilaw. Yummy, yummy, yummy. Ayan na guys, luto na yung sinugba. Sausawa na lang ang kulang at saka kanin. Yummy. After lunch guys, busog na. So pumunta kami ng Dragon Mart. Mamimili kami ng kitchen utensils kasi magbubukas yung pinsan ko ng booth sa night market. Ititinda niya yung balbakwa, lanchaw, mga ganon, mga sabaw-sabaw. So, tingin-tingin din ako ng chandelier guys. Plano kong bilhan yung simbahan namin sa Mindanao, sa Pilipinas. Kaya, ang ganda ng mga chandelier dito. Mura pa. Siguro babalik ako rito pa bibili. At syempre guys, pagod ang katawan sa pamimili. Syempre, magpapa-energize muna tayo guys. Ayan, Red Horse. After energize guys, punta muna kami sa night market para mag-inspection sa booth. Ginagawa na kasi yung booth para makita namin kung paano ang settings, kung saan ilalagay yung mga kitchen utensils, mga equipment niya, mga lutuan. Ayan guys, oh. Yun ang kapitbahay ng booth ng pinsan ko. Yan. Yan guys, oh. Ito, Larsian Balbakwa, owned by De Bermudo. Ganda guys. Sana tangkilikin nyo ito, mga taga Dubai. Spending my holiday in Dubai, day 2. Please visit and eat Larsian Balbakwa, Moroccobat, Dubai. Hello guys, good evening. Nandito kami sa Dubai Night Market. Hindi kami natuloy sa camping kasi hindi na kami sumama. Kasi nagtatransfer kami ng equipment. Kasi nagbubukas yung pinsan ko ng booth sa night market. So, ang tinda niya, lanchaw at saka balbakwa.
barbecue, ganun. So guys, watch this. Wiring naman ako. Paglagay ko na yung ano. Basta, ginawa ko na yung damit kong pang shelter. Yun! May check ko. Ano? Sukatan mo na lang sa kuya. Para, ano, tapos magpagawa pinsa. Small lang ako eh. Combo Meals Vending Machine. Combo Meals Vending Machine. For inquiries and order, please contact Mr. Tave B or message me in comments section. Kung ako ang tindero, dagan yung mamalit. Maraming bibili kung ako ang tindero. Shout out sa mga taga-Noya, mga Spice Girls. Punta kayo ng Dubai, kain kayo rito sa Larsian Barbacoa. Basta uwi ka? Ano? Kuha ko take. Ito po yung Kita mo yung kotse. Kumbatig panapot sa sticker noy. Shape bitaw ka diha. Ayay ka, hiwi awe. Daghan burot-burot. Laksi, uli, laksi. Then balik. Tarungan ninyo panapot kay football man noon mo. Ag mga taga-dapitan nga potot, nagpalaban sa taas. Ikaw na podrad, kay taas kay ka. Shout out Mr. Nino and Mrs. Sayla Adasa. Tato, tato, ano ba kay tao? Di arag bata oh. Oh. Illegal ba to?
Alam nyo guys, ito lang ang pinakamalinis at pinakamagandang night market in Dubai. Maganda ang mga upuan. At saka maganda yung ambience. Bili na kayo mga suki! Thanks for watching.